What's up guys, DIY Scoot. Mag-tune up tayo ngayon ng ating motor. Ang huling tune up nito ay last year pa. So may isang taon na siya. Then humingi tayo ng tulong, Payat Works. Yan, siya mag-tune up nito. So ano bang gagamitin natin? Ito, pillar gauge 8. Ano ito? 9. Tsaka ito yung para dun sa pang-adjust nung ano, tapet ano. So ang ano naman nito ay ano lang, yung standard lang ang tune up nito dahil stock engine lang. Nandito naman nakalagay yung ating kung ano yung sukat niya. Intake exhaust, intake 0.06 to 0.10, ang exhaust ay 0.18 to 0.22 when cold. Hindi naman po ginagamit ang ating motor, malamig, sobrang lamig ng makina nito. So sige, banat na, doon Payat. Una, tanggalin muna natin yung hose. Yung pag magpapatune up kayo, may mararamdaman kayo sa makina, yung mga maingay, yung mahina ang andar, mga ganun sa mga arangka, o kaya yung mga madalas namamatayan din ano pag naka-idle, yung may buhay ng motor. Yan din yung mga tune-upin ng mga motor. So tanggalin muna natin yung head. Ito yung ating head cover. Sobrang ganda pa. Check nyo din yung mga ito, yung mga goma nya kung worn out na o hindi, kasi dyan din na magkakos ng leak kapag worn out na yan. Timing. Ita-timing. Yan. Sunod ita-timing siya. Titingnan dun sa cover dito sa gilid. Alisin natin yung ating pan cover. A few moments later. Tapit muna natin. Kalawang ina ang ating magnito yan ano. Kita nyo yung guhit. Yun yung guhit. Dapat doon nakapasok yung linya. Yung parang ngipin doon nakapasok doon sa guhit. Itong dalawa. Ito. Para yun ang naka-center. Top dead center. Top dead center kung tawagin. Tapos ito intake. Tapos ito ang itong baba ang exhaust. Intake exhaust.
One eternity later. So ito na mga paps and moms, naitakbo ko na yung motor. Ayos na ayos. Tapos tingnan natin na menor. One click. Tahimik. Yung naririnig natin tok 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 tok. Dito yun, yung belt natin. Kasi hindi ba yung belt natin mapagpag, tumatama tuloy siya sa ibabaw ng crankcase. So sa susunod sa video, sa susunod siguro gawa natin ng paraan kung paano natin mapapatawid yung belt natin na hindi siya papalakpak. Maganda din yun kasi kapag hindi po mapalakpak ang belt, maganda po ang arangkada ng motor. So ayun. Ay, disclaimer nga pala, kanina nung in-start natin yung naka-tune up siya nung motor, maingay. Yung pala, yung pillar gauge ni J-Works, yung 10 ay may sulat pala sa baba na isa. 25 pala yan. What the fuck? Napaluwag yung ating exhaust, so in-adjust niya ulit kanina. Kaya pala may tik-tik-tik nung nag-start din. So ito na yung okay na to. Ito na yung naka-standard na yung ating setup. So yan. Napaka-tahimik ng ating motor. So yun lang. Ciao.